Ayan, welcome back mga guys, yes, yo, break it down yo. Opo, at ngayon pa ay araw ng linggo. And for today's video mga guys, nandito po kami ngayon sa Magsaysay Beach. Ay hindi pala nandito, ano ba yan, nagsarang-sarang na talaga ako sa aking mga pinaglalata dito for today's video. Kami nga pala ay naglakad-lakad na papunta dito sa beach ng aming barangay. At yan na aking mga pinagbibidyohan dito ay dito po yan sa aming barangay. Papunta na nga po doon kami sa aming paglakad-lakad, kung ano-ano na lang yung aking mga pinagsabi-sabi dito. Ayan, good morning mga guys. Yes yo, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. Syempre mga guys, ito po dito ang lawa ng aming barangay, kung saan po kami po ay nangangawil dyan ng tangbalo at kung ano-ano pa, mangnay, tangbalo, at ang aming paun sa aming pagkakawil ay mga ulod. Ano ba yung Tagalog ng ulod? Basta nangunguha kami ng mga wati, hindi pala ulod, mga wati ang aming kinukuha at aming pinapaon sa aming pagkawil-kawil. At ito naman dito yung mga ano tawag dito, mga tapuso, at dito naman nakatira yung mga crabs na amin namang hinuhuli at aming sinusumsum, kinakain for today's video. At ito nga pala yung aking pinsan na si Paput. Ayan, si Melvin Servito, aking kapinsanan dito sa aming barangay. At siya nga dyan ay nagdayaw-dayaw ng kanya daw ginawa na cottage na ating sasamahan sa kanyang pagpunta doon. At titingnan natin kung talaga namang maganda yung kanyang ginawa-gawa na cottage for today's video mga guys. At syempre kami nga ay nagpapatuloy dito sa aming paglakaw-lakaw. At ayan, gusto ko nga palang isingit mga guys, thank you so much nga pala doon sa Barangay Bulao, Las Navas, Northern Samar, sa kanilang pag-imbitar sa akin bilang kanilang guest speaker sa naganap na graduation ceremony ng kanilang barangay. Mga taga Bulao, shout out po sa inyo. Sa kanilang school head kay Dr. Rochelle Fidelino, at syempre sa bumubuo ng Bulao Elementary School kay Ma'am Enrica Doren and the rest of the company. At syempre mga guys, sa aking Ninong Gilbert at Ninang Teresita Doren sa kanilang pagpapatuloy sa amin doon. At syempre sa aking diver, ayan, yung nag-drive sa akin papunta doon dahil malayo-layo yung kanilang barangay. Ayan, shout out kay Armand Sidilio, o mas kilala bilang Hangin Boy for today's video. At ayan mga guys, ito na po dito yung Magsaysay Beach. Tingnan nyo naman, napakaganda, maaliwalas po, at talaga namang ayan guys, oh, maganda po dito talaga maglalaglalag at magligo-ligo kayo. At ngayon nga ay pupunta na nga kami doon sa sinasabi ng aking kapinsanan na kaniyang ginawang cottage doon sa kabilang ibayo, na siya namang kanyang inaakit sa akin, kanya akong sinasabihan na aking puntahan para naman daw ay makita ko, at para daw sa mga susunod na mga araw at panahon, doon na daw kami mamalagi, doon na daw kami talaga magtambay-tambay para naman daw doon ay mapromote din ang kanyang lugar. At syempre mga guys, for today's video, ayan oh, ang ganda-ganda talaga ng dagat dito ng aming barangay. May mga dumi-dumi dito, pero kalimitan yung mga dumi-dumi na yan ay mga bungang kahoy lang yan, mga darag lang yan ng mga lubi at kung ano-ano pa, dahil wala pong mga chemical dito sa aming barangay. At syempre yung buong barangay po ay mayroong mga CR, kaya talagang wala po, malinis po ang aming beach dito for today's video. Kaya nga po kami halos araw-araw talaga kami ditong nagtitipagsaw, halos araw-araw kami dito naglangoy-langoy, at ang mga bata dito ay nag-enjoy. Sila lang ang nagtutuig kung kailan sila pupunta dito, kung kailan sila dito magtatampisaw, magkadup-kadup, magbabarangay-barangay. At dahil nga malapit lang dito sa aming barangay, talaga namang nananawa ang mga tao dito sa aming barangay sa pagpunta-punta dito. At syempre pati na rin ang inyong Maestro Waray na kasalukuyan ngayong naglakaw-lakaw papunta doon nga sa sinasabing cottage na ginawa ng aking kapinsanan. Opo. At syempre mga guys, habang tayo naglakaw-lakaw, ating ninanamnam ninanamnam para tuloy tinatadihan. Syempre ating nilalasap parang ahangin.
Basta tayo naglakaw-lakaw dito for today's video at ating naanuhan na basta tayo tinatapsikan ng balod na talaga namang napakaganda sa pakiramdam dahil ayan oh, tingnan nyo naman, maaliwalas talaga dito mga guys for today's video. Opo. At ayan, nahibulhos na ako. Ayan mga guys, bumalik na lang kami. Pero nakita ko naman at hindi ko na lang na-videohan yung cottage ng aking kapinsanan dahil nga nahibulos talaga ako mga guys for to this video. At napitas pa talaga ang chinilas ko talaga naman. Kung siswertihin ka talaga, mamalasin ka talaga minuminuto, segundo for to this video. Paano na lang yan? Isa itong sentimental na gamit na napitas ngayon sa aking buhay. Ang limited edition na Islander. Ayan mga guys, so siya ay nagpigtas na nawakay na ang kanyang kayang dahil nga ako'y nahibulhos doon sa halarom ng tubigan at ako din ay nahumoy na, kaya na lang pinatay ko na lang yung aking kamera at ako'y bumalik na lamang dito sa aking paglakad-lakad. Pero guys, mga guys, babalikan natin yung aking kapinsanan doon at abangan ninyo, tayo pupunta talaga doon sa kanyang cottage. Hintayin lang natin humbas-hubas dito para naman tayo makatabok dahil hindi tayo kagalingan sa paglangoy-langoy. Kaya balik-balik na lang tayo dito sa unahan dahil nandito na ang aking mama kong at si Ibi, nagligo-ligo na sila mga guys. Kaya yung aking chinilas, bye-bye, paalam sa'yo Islander, mahal na mahal kita. Thank you so much sa inyong panonood for today's video. Ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yo, break it down.